Good morning, gentlemen. Muli na naman po tayo mag-unbox ng multimeter. Ito po. Ito po yung UT89XE. Sa tatlo pong pare-pare isang brand pero iba't ibang model, ito po medyo mataas ang presyo ng konti po nito. Nakakahalaga po ito ng mga 60 to 70 US dollar. Titingnan po natin kung anong kaibahan nyo doon sa dalawa, doon sa UT89X at saka sa UT89XD. Medyo pulido rin po ang pagkagawa nito. Medyo may kalidad din po. Medyo ayos din. Medyo magandang klase rin po yung ginamit nila materyales. Medyo ang kaibahan lang yata nito, wala siyang wala siyang flashlight. Backlight lang yata meron. Wala siyang flashlight dito. At wala rin siyang NCB. Yan po ang kaibahan nito sa dalawa. Pero subukan po natin. Buksan natin ang kanyang battery box. Wala po. May ilaw po yung kanyang backlight.
Okay po, ang isa sa mga wala doon sa dalawa yung kanyang rotation nitong selector. 360 po ang ikot niya. Okay, subukan natin gamitin yung kanyang test probe. Lagi lang po natin tatandaan itong itim, lagi pong nasa common, at ito pong pula o red ay lagi po dito sa positive, o kaya dito sa hertz, capacitor, continuity, temperature, diode, at saka yung resistance voltage. Wala tayo mas mababa pa sa 1.5 na battery. Testingin natin itong battery. Ilagay natin sa 1.5. Lubat na siya. Okay, full charge. 1.2. Hindi, tama rin kasi chargeable pala ito eh. Okay, subukan natin tong 9 volts. -hmm. 9 volts. 9.9. Okay, full charge. Subukan natin po yung AC, alternating current. Lagyan natin sa 1000 volts kasi wala siyang mas malapit na 700. kadikit ng 220. To 32. Okay, subukan natin itong capacitor. Ito ay meron siyang 25 plus 2. I-connect natin isa sa common at hanapin natin yung sa pan. Okay, 2.0 at dito naman sa isa ay 16.3. medyo mababa, delikado na ito. Okay po, kumbaga accurate po ang ating instrument o multimeter. Subukan po natin tong kanyang
temperatura. Thermostat probe. Meron tayong hot water. Aha. Dapat mag 0. Yan, 0 na po. Isaw-saw natin to. Samay natin sa tubig. Tingnan natin kung gaano ang kanya itataas. Maabot lang siya ng 57. Okay. 60. Okay. Maabot lang halos 60 po. 60 plus. Subukan natin tong lighter. Ayan po. Okay na po, na-testing na natin ang kanyang temperatura. Accurate po. Napakaganda po nito, accurate po ang kanyang mga reading. Atin namang testingin yung kanyang continuity. Yan pong continuity. Yan po, umilaw siya. Kahit yung diode, wala kasing available tayo dito ang diode. Kaya sa shop na lang siguro natin testingin. Ilagay natin sa resistance. Ilagay natin sa 200 ohms. Ito ay pwede nating testingin. Halimbawa ito sira. Ito po sira. Kailangan i-check natin tong line 1. O kaya ilagay natin dito sa continuity. Pag tumunog po, okay po yung testing natin. Yung conductor o kaya yung pin, okay. Okay po. Ngayon, pag tinesting naman natin itong line 1, line 2 at umilaw, ang ibig sabihin po niyan ay shorted. Hindi po natin pwedeng i-apply sa outlet na may power o kaya live kasi puputok po, puputok siya. Yan lang po ang pag-testing ng continuity o kaya resistance. Okay. Okay na po, na-testing na natin mga kasama ko pong interesado rin sa ganitong klaseng instrumento kung paano po natin magamit ng tama. At maraming po salamat sa inyo lahat. So susunod na lang po natin i-upload ang iba pang mga bago nating instrumento. Salamat po sa inyo lahat.